Magandang araw mga kaibigan. Ako si Boyet at malugod kong ibabahagi sa inyo ang napakahalagang konsepto ng YouTube automation. Sa episode na ito kaibigan, tayo ay mag-explore kung paano ito magagamit upang palakasin ang inyong YouTube channel. Una, ano nga ba talaga ang YouTube automation? Well, ito ay isang proseso ng paggamit ng mga tools at sistema upang mapadali at mapabilis ang inyong content creation at promotion para sa inyong channel. Subalit dapat ninyo itong gawin ng may tamang pag-iingat at may malasakit sa inyong mga audience. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng automation ay ang pag-schedule ng inyong mga video uploads. Sa pamamagitan nito, maaari kayong magplano at mag-organize ng inyong content para sa mga specific na oras at araw ng inyong schedule para sa mga bagong video. Ito ay magbibigay daan sa inyong mga subscriber na malaman kung kailan sila dapat na maghintay ng mga bagong video mula sa inyong channel. Ngunit hindi lang ito ang kayang gawin ng automation kaibigan. Maaari din itong gamitin na mag-reply sa mga comments ng iyong viewers ng mas mabilis at maayos. Ang isang automated reply na puno ng pasasalamat ay maaaring mag-encourage ng mga tao na mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-click ang notification bell. Hindi rin dapat kalimutan ang pag-a-analyze ng data. Sa tulong ng mga automation tools, maaari ninyong malaman kung ano ang mga topics o content na paborito ng inyong audience. Ito ay makakatulong sa inyo na mag-decide kung ano ang mga susunod ninyong videos na gagawin. Ngunit tandaan, ang automation ay hindi nangunghulugang pagwawalang bahala sa inyong mga audience. Mahalaga pa rin kaibigan ang personal na connection sa mga subscriber mo. Kailangan ninyong maglaan ng oras para makipag-ugnayan sa kanila at magbigay kasiyahan. Sa madaling salita kaibigan, ang YouTube automation ay isang makapangyarihang tool para palakasin ang inyong channel. Ngunit ito'y dapat na gamitin ng may responsibilidad. Kung kaya't huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-click yung notification bell para sa mga update tungkol sa YouTube at mga tips para sa pag-unlad ng iyong channel. At ito pa kaibigan, sa pamamagitan ng YouTube automation, maaari din natin gamitin ang mga algorithm at analytic tools upang mas mapalapit ang ating mga videos sa tamang viewers. Ito ay nagbibigay daan sa atin na mas makilala at maabot ang mas maraming mga audience. Sa paglipas ng panahon, maaaring mapalago nito ang ating subscriber base. At higit sa lahat, ito ay isang magandang paraan upang makapag-focus tayo sa mga aspeto ng content creation na tunay nating passion. Sa tulong ng automation, maaari nating i-delegate ang mga repetitive tasks tulad ng video uploading, promotion, upang mas maglaan tayo ng mas maraming oras sa pagbuo ng mas mga compelling at high-quality content. Ngunit hindi dapat mawala sa ating isipan na ang YouTube automation ay isang tool lamang. Ang pagiging creative at authentic pa rin ang nagbibigay buhay sa ating channel. Kailangan pa rin natin ang pagmamahal sa ating craft at pagkilala sa mga kakaibang ideya upang patuloy tayong mag-evolve at mag-surprise ng ating mga viewers. Sa kabuuan, ang YouTube automation ay isang kasangkapan na makakatulong sa atin na mapalawak ang ating maabot, mapabilis ang ating process, at higit sa lahat, mapanatili ang masigla at engaging connection sa ating mga audience. Kaya't huwag nating kalimutan ang mga best practices at patuloy tayong maging bukas sa pagtanggap ng feedback mula sa ating mga viewers. Huwag kayong mag-atubiling magtanong ng mga katanungan tungkol sa YouTube automation o iba pang topic na nais ninyong pag-usapan sa mga susunod nating videos. Kami ay naririto upang gabayan kayo sa inyong YouTube journey. Sa bawat takbang na inyong tatahakin, tandaan ang pag-unlad sa YouTube ay hindi nangyayari overnight. Mahalaga ang dedikasyon, pagtutok at pag-aaral. Huwag kalimutang mag-imbento, maging mapanuri, at magkaroon ng malasakit sa inyong mga audience. Ipinapakita lamang nito kung gaano kahalaga ang inyong pagsisikap at sa pamamagitan ng YouTube automation, maaari natin gawing mas epektibo at efficient ang ating mga gagawain para sa tagumpay. Salamat na muli sa inyong panahon mga kaibigan. Magsagawa tayo ng isang malupit na community sa likod ng inyong YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga update at exciting na content mula sa atin. Sa susunod na video, makakaasa kayo na mayroon kaming mga bagong kaalaman at tips na ibabahagi para sa inyong pag-usbong dito sa YouTube. At habang nagpapatuloy tayo sa ating YouTube journey,
huwag tayong maging stranger. Maraming salamat at hanggang sa muli mga kaibigan. Magpatuloy tayo sa pag-usbong at pagpapahayag ng mga kwento sa mundo ng YouTube.